Grabe ang ano, ang panganod. Siman ito, siman. Kain, it's breakfast. Breakfast ba ito ba yan? Ano po ito? Lunch. Yan ang namimiss ninyo sa pagka-OFW. Ito ang life ng pag nasa aeroplano ka, talaga walang space, pero masaya na tired. Napapagod ka dahil sa biyahe. It's long time. It's been long time ang biyahe. Let's eat, guys. Yung pagkain namin sa Emirates flight, Emirates Airlines. So samahan lang niyo ako mamaya pag-landing ko sa airport ng Cebu. See you soon. Ang ingay ng aeroplano. Oh my God. International Airport. Bilang paghahanda sa ating paglabas, manatiling nakaupo at siguraduhin ang inyong bagahe ay nasa ilalim ng upuan na nasa inyong harapan o itaas ng pavimento. Siguraduhin na masulid ang inyong upuan, nakababa ang armrest, at ang sinturong pagkaligtasan ay nakasuot. Dilumin ang spray at footrest at buksan ang kadaming bintana. Tiyakin ang kapatay o naka-flight mode ang inyong laptop at iba pang electronics. Basahin ang safety card na nasa buksan ng upuan sa inyong harapan para malaman ang pinakamalapit na lagusan at iba pang panukalang pagkaligtasan ng eroplano. In Cebu now. Yan po ang Cebu na. Pero nasa ano pa kami? Nasa taas-taas pa konti. Nakikita ko na yung Cebu. Yuhuu! Nakikita ko na yung lugar namin. Matulo ang luha. Sa katagalan hindi ko nakita ang Pilipinas. Guys, nakita ko na yung Cebu. Pero Bohol yata yun eh. Hindi ko alam kung ano yan. Tirasis siguro. Or hindi ko alam kung ano yan. Tirasis ba yan? O ano? Nakita ko na yung Cebu. Yuhuu! Ayun oh. Nakita ko na yung Cebu. Hindi ko alam kung... General Milling, Lapu-Lapu. General Milling, Lapu-Lapu yun eh. Ingay ko talaga. Port na talaga kami. Saya na ako. Makikita ko na ang Pilipinas. Nagduyan-duyan ang eroplano. Dito na talaga guys.
Oh, Mipsa na yan eh. Nasa airport na kami, pero ala, nagduyan-duyan ang aeroplano. Diyos ko Lord. Nasa airport na kami, landing na ang airplane. Yuhu! Sa airport. Nagkrug-krug na, nidlansad na ang tiil sa aeroplano. Uy, naka-signal na ako. Ay, wala pa signal, wala. Nandito na kami sa airport ng Cebu. Pag-umayan ng buhay-to-buhay, naway naging malugod ang inyong kalimitan at inaasahan namin ang muli namin Airport na kami. Uy. Kagabi, nasa Dubai lang ako ngayon. Ngayon, sa Pilipinas na. Oh. Magkita na nako akong inahan. Akong mama. Dito na kami sa Cebu at saya-saya namin kay nakalanding na ang eroplano pala. Akala ko mga tao. So sayang-saya talaga kasi nandito na kami sa Cebu. So ubani ko niyo guys, mga tataod. Gawas na ko sa airport, mga tataod. So mao ni unsa kasaya ikan ka sa ibang bansa. So ang amo ani makita na mong pamilya na maayo lang ang lawas. So bani ko niyo niya mga guys. Cebu na ko guys. Nasa Cebu na kami. Ayun ang mga babae. Oh. Akong mama. Nade. May lakay. Ano kayo natin nagkita? Alagi mo diri kisagayin mo ni. Kisagayin mo niyo diri nga. Guys, akong mama. Karon kami nagkita 4 years. Uy, wala ka maniingon. Uy, hilakay na. Unsa mo kay? Ha? Kasi kilak-kilak nanabit ako diri. Natod ko ni kuan.